Dito na lang. Doon na lang daw. Ito, boss, banda lang to, 500 na agad. Okay. Pero bakit? Pasok na to. Pasok na. Yes. Harap na mo natin, natin. Ibalik ko yan panalo. Kamama dyan, tulog tayo. Ito ang tirang 1 milyon. Mayor, ako naman ha. Practice mo. Kuhanin mo na yan. Yan ang shoot ko ah. Yun!